Andito po si Sir Domingo Pelaez po. Ay, ikaw po, sir. Ay, sir, bali po may pinapa-deliver po dito yung anak nyo na mga semento po. Tapos po, pinapa-receive niya lang po sa inyo dito. Sabi niya na daw po sa inyong may delivery kayong semento. Wala po. Ay, wala po siyang sinabi. Dahil ikaw ang aking mata, sa tuwing mundo'y nag-iibang dahilan ng aking paghinga. Isang napakabonggang araw na naman sa inyong lahat mga ka-JFS. Again, I am Ate Angel, your love and surprise ambassadress. At isang araw na naman ang ating sisimulan dahil muli na naman tayong magbibigay ng saya at sorpresa. At kung sa mga nakaraang videos natin ay mga dakilang ina ang sinurpresa natin, ngayong araw na naman ang isang ama o dakilang ama ang bibigyan natin ng swak at sulit na packages from JFS team. So ano bang hinihintay natin? Kilalanin na natin ang mga regalo o packages na ihahandog natin sa kanya ngayong araw. Siyempre, dito sa likuran ko, meron tayong bubble balloon na may happy 66 birthday papa. Tatlong bilao ng mga kakanin. Meron tayong kutsinta, puto at sapin-sapin from Ning's Classic Merienda. At syempre meron din tayong Rava Bell's cake na nandun sa likod. Ang ating napaka-sweet na chocolate from Ferrero Rocher. At syempre ang ating customized cake na napaka-cute na meron niyang jean sa ibabaw. At meron ding naglalaman din ng 2,000 pesos. At syempre magiinuman naman yung mga tatay natin, yung mga dabar cards ng tatay natin. So bibigyan din natin siya ng isang kahong gin. So talagang napakabongga na naman ng regalo at mga pagkain na ihahandog natin sa kanya ngayong hapon. So ano bang hinihintay natin? Samahan nyo na naman kami kung sino siya. From social media accounts, Facebook, Instagram, and YouTube channel, JFS Petals and Services. We don't just create but we captivate another good vibes na naman kahit papatapos na ang araw. Again, I am Ate Angel. Tara na't kilalanin na natin si Tatay here at Barangay San Joaquin, San Fernando. What's up mga ka-JFS? So andito na tayo sa San Joaquin, San Fernando. Tara na't samahan niyo pa sorpresahan ng ating lucky daddy for today. Sige, dar-diretso lang ako. Okay. So, eto na naman tayo. Yung mga daanan natin, medyo alam mo yung nakaraan, ganito din, pero okay naman yun. Ayan. Ay. Alam niyo yung feeling na bagong labay yung sapatos natin dahil sa nangyari dun sa libmanan. Pero, ayan, ito na naman tayo. Pero okay lang. Basta makapagpasaya tayo ng ating mga ka-JFS. Charot. Ayan, ayun yung bahay. Go. Let's go. Hi. Hello po. Tao po. Ay, tao po. Good afternoon. Ay, andito po si... Ay, pagod ako. Wait lang. Andito po si Sir Domingo Pelaez po. Ay, ikaw po, sir. Ay, sir, bali po may pinapa-deliver po dito yung anak nyo na mga semento po. Tapos po, pinapa-receive niya lang po sa inyo dito. Sabi niya na daw po sa inyong may delivery kayong semento. Wala po. Ay, wala po siyang sinabi.
Surprise delivery daw po. Ano po, sabi niya po, dito ko na lang daw po hingiin yung bayad. Yung anak ko yung sa... Opo, bali sa inyo ko na lang daw po hingiin yung bayad, sabi ni ma'am. Ano po, 2,700 lang po yun, sir, lahat. 2,700 po ang balance ni ma'am. Bali po, sabi ni ma'am, sa inyo ko na lang daw po hingiin yung bayad. Ano ba yung di-deliver dito? Semento po. Ilang supot? Ano po, 5 po siyang sako. Bali po, galing pa po kasi kami ng sentro. Yun, sabi niya po. Resibo nyo. Kung Nandun po sa kotse yung resibo po para po makita nyo. pag pinali dito. Pwede po sir, sumama ka na po tuloy para po makita nyo na diretso. Kasi sa inyo naman po Domingo Pilaes from San Joaquin. Sa inyo na po. Okay na yan. Ilang taon na po kayo dito sa San Joaquin? 20 years. 20 years. Bakit po nagiinuman kayo? Hapon na hapon. Hindi nga, birthday ko lang kasi may trangkaso nga ako. Kahit hindi ko nagtatagay. Birthday niyo po ngayon. Marami nga. Wow, ilang taon na kayo, Daddy? 66. 66? Wow, bongga naman talaga yung 66. Wait lang po. Ayan, so ayan si Daddy. So, hello, Tatay. So, sabi niyo po, hindi niyo po alam na may maaabot na delivery. Paano po yan yung 2,700 natin? Ano pong gagawin natin dyan? Anong usapan natin po muna? Birthday pala ni Tatay, hindi natin alam. Paano yun? Semento. Hindi natin alam yun. Ilang supot ng simento? 5 po. Uli mo. O ngayon, Ngayon, Tatay, papabuksan ko muna sa'yo para makita mo yung mga semento. Okay lang po ba? Sige po. Tutulungan kita, Tatay. Kaya mo ba magbukas or tutulungan kita? bukas saan? Dito po. Ay, kayo na. Kayo may sarili niyo. Kaya may sarili. Sige. Ayaw ko Sige. maghawak yan. Tatay, ayan. So, Tatay, yung nakahandang mga semento para sa'yo. So, i-receive mo na lang po, Ano? So, ito na, Tatay. Ayan na po. Dahil ikaw ang aking mata sa tuwing mundo'y nag-iiba ang dahilan ng aking paghinga. Happy birthday to you! Hello, Tatay Domingo! Naiiyak si Tatay Domingo. Halika dito, Mami. Samahan mo yung asawa mo. Ayan na, Lol. Happy birthday to you! Hello, Tatay Domingo! Naiiyak si Tatay. Hello, Tatay Domingo! Okay po, welcome po. Kami po pala ang JFS Petals and Services. At ito pong mga regalo na to ay para sa'yo. Tanggapin mo po to. Meron kayong 3 bilaong kakanin. May kutsinta po to at sapin-sapin. At syempre, Tatay, may Rafa Bell's cake ka dyan. At Tatay, nakita ko na nagiinuman din kayo dyan. Kanina ng gin, mga gin, di ba? So, Tatay, meron ka din isang box ng gin para sa'yo yan. Ayan. So, Tatay, sa tingin mo kanino kaya galing itong mga regalo na to para sa'yo? Kanino kaya galing? Secret lang kasi yan. Ng mga Secret anak ko. ba? Secret ng mga anak mo. So, Tatay, bago yan, tanggapin mo muna tong lucky sash namin dahil ikaw ang hari ngayong araw. So, tanggapin mo tong happy birthday sash natin para yan sa'yo. Ay, tabi ka dito, Daddy. Tabi ka dito. Mami, dito ka, Mami. Dito ka, Mami. Ayan. So, Daddy, happy birthday. Medyo natin para makita natin yung kagwapuhan ni Daddy. Daddy, makita natin yung kagwapuhan ni Daddy. Ayan, pahawak pa. Ayan, gwapo naman talaga si Daddy. So, Daddy, sa tingin mo kanino galing to? Sa tingin ko, tulong sa akin na yung Harap ka dito, Daddy. Harap ka dito, Daddy. Ano? yung sa mga anak ko. Opo, ano pa sa mga anak nyo? Regalo po to sa akin. So, Tatay, meron akong gustong basahin message para sa'yo. Dahil kahit nga malayo yung anak mo, gusto niyang iparamdam sa'yo kung ganong kanya kamahal. So, ito yung message para sa'yo, Daddy. Samahan mo ko pakinggan, basahin natin yung message. Ito, Daddy, yung message. Hindi ko po naman. Ako na po magbabasa, anak. Happy birthday po, Pa! Sana mapasaya ka po namin sa munti naming sorpresa para sa inyo. Na kahit malayo po kami sa inyo, maiparamdam po namin ang espesyal kayo sa amin
at mahal ka po namin. Hindi ka man nagiging perpektong ama at asawa kay mama, pero nagpapasalamat pa rin kami na lumaki kaming may takot sa Diyos at may buong pamilya pa rin tayo. Iingatan niyo po ang sarili niyo at si mama. More birthdays to come po. I love you. From your mga anak. Ayan yung mga anak niyo po nagpadala. Sa atin, pwede ko bang malaman yung kanino galing yung nagpadala? Kay Jonah? Jonah! Ayan, si Jonah po. Pang ilan niyo pong anak si Jonah, Daddy? Pang-apat. Pang-apat. So, ilan po, Daddy, ang anak niyo? 5. 5. Wow. So, Daddy, ano pong gusto niyo sabihin kay Ate Chona? Ang daming nanonood mga ka-GMA natin. Charot lang. Ano gusto niyo po sabihin, Daddy? Kay Ate Chona po. Malaking salamat din sa kanya. Kasi hindi talaga nagpapabaya sa amin yan. Ay, Daddy. So, hindi pa dyan nagtatapos. Ay, sobrang saya mo ba ngayon? Opo. Sobrang saya. So, Daddy, hindi pa dyan nagtatapos dahil ipapablow namin sa'yo yung Raffabells cake at syempre yung customized cake mo na may gin pa sa ibabaw. Talagang bongga naman talaga yung gin. Huwag lalasingan naman talaga tayo. So, mga ka-JFS, samahan niyo pa rin kami together with our lucky daddy for the day na si Tatay Domingo to blow her 2 Raffabells and customized cakes. Mwah! So, hello mga ka-JFS, live na live pa rin tayo dito sa labas at kasama ko pa rin ang Wonder Daddy natin na may gin ngayong araw. Pero bago natin ipablow kay Daddy ang kanyang candles, kakantahan muna natin siya ng happy birthday at the count of 1, 2, 3! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Ayan, wait lang masyadong ano yung candles natin. Ayan, Daddy! Ayan, Daddy, make a wish and blow your candles! Sige po, yes, Daddy. Sige po. Yan. Sige pa, yung isa pa, Daddy. Yay! Malabakan naman natin si Daddy Domingo. Harap ka na dito, Daddy. Ayan, so kamusta po? Masayang masaya? Mabuti man. Mabuti naman. Lasing na. Hindi. Ay, hindi pa. Hindi pa lasing. Kaya, Daddy, so hindi pa dyan nagtatapos, Daddy, dahil may inihanda pa kaming sorpresa para sa'yo. Ngayon, mabuti naman daw. Mabuti naman. Mabuti naman daw. Hindi. Ay, Daddy. Ano, Daddy? Kamusta? Speechless ka, speechless. O, Daddy, isad ka dito, Daddy. Isad ka ng konti. Ayan. So, Daddy, ito pong happy birthday na to, ay may inihanda rin pong sorpresa para sa'yo. So, ngayon, Daddy, ipupush ko na. Ipupush ko. Ito. Hawakan ko na, ha. Ayan. So, itong happy birthday topper na to, may nakahanda ba po tong sorpresa para sa'yo? Anong gusto mo, Daddy? Gin o kwarta? Ang nasa laog. Ay, Anong gusto mo? simento. Simento! Simento na yung magkakasya ang simento! Paano yan? Oh, resibo. Gusto mo? Resibo ng ano? ng simento. Sige, Daddy. Hilahin mo po to at the count of 1, 2, 3. Go, Daddy! Wow! Sige, Daddy. Hila. Dalawang kamay, Daddy. Dalawang kamay. Ayan. Sige po. Hila pa. Hila pa daw. Hila pa. Ayan. Hila pa, Daddy. Ba't makaabot ako sa magkag? Ano yun? Ano yun? Hindi ko alam yun. Lugar. Sige. Sige, Daddy. Hila pa. Sige pa. Hila pa. Wow! Ano, ilan kaya to, Daddy? Pauwi na ko. Pauwi ka na. Sige lang. Sa kuya na yan pagkatapos. Charot lang. Sige, Daddy. Hila pa. Wow! Wow naman talaga. Napakarami. Sige po. Hila pa. Paano na? Paano na? Sige po, ayan. Ayan. Sige pa, Daddy. Hila pa. Ang dami naman pala talaga. Sige, wow! Pataas ng pataas. O, yan! So, yung dating money cake na yan ay nagkakahalaga rin po ng 2,000 pesos para po sa inyo. At syempre, pandagdag din pong kasiyahan para sa inyo. So, Daddy, ano naman pong gusto niyo sabihin sa inyong pinakamamahal na anak na si Ma'am Chona na nagbigay ng sorpresa sa ngayong araw? Sige, Daddy. Pwede natin ipatong to saglit. Ayan, para hindi ka po mailang masyado. Sige, Daddy. Ano pong gusto niyo sabihin sa inyo pong pinakamamahal na anak na si Ma'am Chona? Salamat, Chona, sa nagawa mong pagmamahal sa kuya.
sa pag-celebrate kan birthday ko. Sana Nag-iwi na si Mama. dahil Alam, nag-a-upload niya. Ano po? Ano pa, Daddy? Kaya ako na-upload. Napapaydi man lubog ko. maglawig man ang buhay mo. Tangari, pirmi manggiraray ang pagserbi mo sa kuya hanggang kami nabubuhay ng itlib mama mo sa kanila. Ay, Salamat. ay, yan naman. Naiiyak si Daddy, pinipigilan niya lang. Mami, halika po dito, Mami. Ayan naman, sa pinakamamahal niyo naman pong asawa, ano pong gusto niyo sabihin kay Daddy? Kala ko mahibiin na to si Mami. Maglawig pa ang buhay niya. Magbigay ba maglawig kami? Oh, napaka-sweet naman yan. Harap ka dito, Mami. Harap ka lang. Pakita mo yung napakaganda mong polo. Ayan. Ano bang gusto mo sabihin, Mami, kay Daddy? Pangagi ka lang sa Diyos na sana maglawig pa ang buhay. Ano pa po? Isang I love you naman, Mami. I love you naman. Kinikilig ka, ha? Nagbablush ka. Kinikilig ka, Mami, ha? Ikaw, ha? Sige, Mami, kiss mo naman si Daddy. Dito lang sa sa chicks lang. Kadakol tao. Dahil man yan! Kada ko daw, sa chicks na lang. Sa chicks na lang. O, hug na lang, Mami. Hug na lang. Tapos sabay kiss. Ay, iyan! Ikaw naman, Daddy, anong gusto mo sabihin sa iyong pinakamamahal na asawa? Ay, salamat. Mahal ko. Ay, mahal ko? Tinauan mo kitang aki na araw kayan. Tatong magiromdom sa tuya. Salamat. Ano sumampo mga aki ni tatong magiromdom. Ay. Ayan. So, Daddy, happy ka na po. Okay na. Naiya si Daddy. Okay lang yan, Daddy. It's been a pleasure po na masurpresa po namin kayo. At syempre, more birthdays to come at sa inyong pagsasama po. Ilang taon na po kayo mag-asawa? Lampas ng 40. 45 years. Wow! So, i-bless po natin na magtagal pa ang inyong pagsasama. And again, Daddy, happy birthday po mula sa JFS Metal Sales Services. Sobrang happy? Sobrang happy. Isang I love you naman, Daddy, tapos sabay flying kiss naman. Wow, ganda ng mata mo, ha. Nagbablush ka. Isang I love you, mga Daddy, para sa mga nanonood ng ABS-CBN. Ay, sarado pa pala. GMA na lang. Sarado lang. Flying kiss, Daddy, tapos sabay I love you na lang. Sige. Salamat, and... Mga nagdadalang kung pwede. Magyang ka mo sa kuya. Ay, sige po. Oh, ay, isang I love you, Daddy, tapos flying kiss. Sige. Mga aki ko, mga anak ko. Ay! Again, we are the JFS Metals and Services. We don't just create what we cultivate. Isang dakilang ama na naman natin ang sinorpresa ngayong araw dito sa San Joaquin, San Fernando. Again, I am Ate Angel. Follow, like, share, and subscribe for our social media accounts at abangan nyo ang mga upcoming videos natin. At syempre, ang mga social medias namin naka-flash yan sa aming screen. As in, use our hashtag Dakilang Ama ngayong Sabado sa ating sorpresa dito sa JFS. Again, Daddy, happy birthday! Magbabay ka naman po! Bye-bye! Bye-bye!